Hi guys! So, mimigay kami ng isang juice blender sa isang lucky subscriber na magko-comment down below. Just type juice blender. Tapos, mamimili kami via comment picker kung sino ang makakakuha ng item na to. Ito siya. So, comment na! Okay? Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, magre-review tayo ng pangalawang Shopee purchase ko ngayon. So, ang aking in-order sa Shopee ay isang juice blender portable and rechargeable. So, ito siya. Nakita nyo? Ang in-order ko ay green at ang dumating ay green naman. So, tamang item ang nabigay sa akin. So, kung titignan siya, mukhang mamahalin siya personally para sa akin kasi mabigat. Yung plastic is itong body na to, yung plastic na to ay matigas. Hindi siya yung parang mabilis masira kung all in all, kung titignan siya. Tsaka yung weight niya, parang pangmatagalan para sa akin. So, ito, nakuha ko sa Shopee for only 158 pesos. Diba? Less than 200. May blender ka na. So, itatry natin mamaya kung effective ba siya, maganda ba yung pag-blend niya, nakaka-cut ba talaga siya ng mga fruits, tsaka tight ba talaga or walang magsispill na water dito sa ating bote. Mamaya, itatry natin yan. So, for the shipping history, in-order ko siya, actually, parang sobrang bilis niya dumating sa akin. Tignan natin ha. In-order ko siya no March 25. Tapos, dineliver agad siya sa akin by March 27. Diba? From Bulacan pa yung seller. Kaya, good yung ano siya, yung shipping timeline natin, tsaka yung delivery, okay siya para sa akin. So, kung titignan natin, tignan na natin yung item mismo. Meron tayong takip. So, tignan natin. Takip. Meron din tayong parang filter sa inuman. Siguro para kapag may buto yung malagay nyo, hindi nyo malulunok. So, ganito yung itsura niya. Lahat to plastic pero makakapal yung plastic niya. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyong body na para sa akin sa sobrang kapal niya, hindi mo mai-imagine na ay plastic pala siya. Makapal siya. So, maganda. Tapos, ito yung isa, yung nasa dulo. Ito yung port para sa charger. So, ito yung makukuha natin charger. Ito yung nakuha natin. Yan. Parang hindi ito Type-C Parang ito yung pang-Android na dating-dati pa. Sa akin yan. Tapos, syempre, ito yung button na makikita nyo for on and off. So, mamaya try natin kung gumagana siya. Ito yung blade. May kita nyo para ang blade niya is 6. Tignan natin kung makakakat talaga siya ng mga fruit or talaga kung mag-iikot, magbe-blend talaga itong item na to. So now, let's try the blender na. Close ko lang yan. So we have here water. First, itry natin kung gumagana ba talaga tong item na to. Kung nagbe-blend siya or iikot ba talaga siya. So, try muna natin siya with water. Okay? So, tignan natin kung gano'ng kalakas yung pag-ikot ng blender. Tsaka kung magsispill ba siya or hindi. Kasi, syempre, may pressure to sa loob kaya dapat hindi siya mag-spill dito. So, natin makikita kung tight na tight ba talaga yung mga gilid-gilid niya. Try natin, ha? So far, kung makikita nyo, mataas yung ikot ng water. Malakas yung pag-ikot ng blender. Tsaka, ayun, nag-off siya automatically. Hindi natin sure kung bakit, pero i-on natin siya ulit para makita nyo na magana naman siya at mataas yung pag-blend niya. Parang nahali na talaga yung nasa loob para sa akin. Ito yung tunog. Ito yung tunog niya.
So, nag-off siya. Hindi natin sure kung ba't siya automatic na nag-off. Pero let's see kung mangyayari siya kapag nilagyan na natin ng fruit. So, ngayon, meron tayong watermelon. I suggest kapag ganito yung bottle na makukuha natin, since ito yung in-order natin, no? Siguro try natin into smaller portion yung fruit. Kasi hindi natin alam kung makakat or what. Pero ito, yung ganito kalalaki, try natin kung makakat siya. So, lagay natin itong dalawa. So, as you can see, nandito na. Tapos, malaki yung portion na nilagay natin. Pero, I suggest and I prefer na i-cut nyo pa into smaller pieces yung mga fruits nyo bago nyo siya ilagay dito. Pero, let's see kung talagang makakat niya and magbe-blend talaga to with water. Ayan. Kung makikita nyo, so far, nag-change naman na yung color. So, try natin syempre, side by side para makat niya talaga or makuha niya talaga yung mga fruits inside. Dahil na itong watermelon. Ayan. Ayan. So, medyo tumitigil. Pero yung yung pag-blend niya inside, yung pag-ikot, walang nagbago dun sa water tsaka yung may fruit na tayo nilagay. So, ibig sabihin, malakas talaga yung blender niya. Kasi, may fruit na tayo nilagay, same lang yung ikot niya. Same na mabilis, tsaka same na malakas. So, ayan. Try natin isa pa. So, ngayon, check natin kung nadurog ba talaga yung fruit or nag-mix ba talaga siya sa water. Kung may buo-buo pa ba or talagang totally na cut siya into, parang nag-dissolve talaga siya na parang shape. So, ito. Hindi siya empty glass pero may onting water. Pero dito natin siya i-transfer to see kung meron ba natirang watermelon dito. So, in fairness, ang natira lang is buto. Kung makikita nyo. Pero yung mismong ganong kalaking watermelon na nilagay natin, nag-blend talaga siya sa water. Wow! Tignan mo, parang watermelon juice. Kasi water and watermelon, so wala lang siguro sugar to. Pero masarap siguro to. Hindi natin titikman kasi syempre hindi ko pa to nahugasan dahil bago nga. So, ayun. Gumagana naman siya. Tsaka all in all for me, sobrang worth it nung price. For only 158 dito sa shop na to, nakakuha na tayo ng portable rechargeable juice blender na sobrang ganda, tsaka mabigat, at tsaka worth the price siya. Kung gusto niyo itong item na to, itong portable juice blender, just comment down below, juice blender, and ibibigay namin itong item na to sa inyo. Papadala namin sa inyo, free shipping na. Just comment juice blender below. Okay? If you like this video and I hope na may natutunan kayo dito sa item na to, please like my video and subscribe to my channel for more videos to come and reviews sa aking Shopee purchase na murang-mura lang. Titignan natin kung worth it ba tong mga to. Thank you and goodbye! See you on my next video!